Paano nga ba gumawa ng Maya wallet account? At may option din tayo dito na magkaroon din ng credit card, maging ng loan or savings account na pwedeng kumita o lumago yung pera natin. Pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang Maya ay hindi na lang isang wallet, kundi isang digital bank. Kung saan kapag nag-sign up ka, meron kang wallet na katulad ng dati, pero meron din tong savings account. At dito sa savings account, pwede kang mag-ipon at kumita yung pera mo. Meron kasing tinatawag na interest dito, na ibig sabihin na dadagdag sa account mo daily, depende na rin sa in-offer nilang interest. So pag-usapan muna natin kung paano nga ba gumawa ng Maya account and then later on yung Maya bank account o yung savings account. Unang-una, pumunta ka muna sa Play Store at pwede mo nang i-search mula dyan ang Maya. So punta tayo sa search. By the way, kung gamit nyo ay iPhone, pumunta lang sa App Store and then katulad nito, search nyo lang yung Maya. Makikita nyo yung install. Pag okay na, ibig sabihin na install na completely, tap nyo lang yung open. Meron ditong nagtatanong about notification. So, ayokong maka-receive ng notification sa phone ko maya't maya. So, don't allow ko to. Data privacy, click ko tong agree and continue para makapag-proceed tayo. And then, start an account. Kailangan lang kumpletuhin lahat ng information dito. Yung pangalan mo, middle name, at yung last name na din. Yung email address optional lang to, pero mas maganda na maglagay ka na rin dito, lalo kung magkakaroon ka ng savings account. So, maglagay tayo ng email address dito. And then, cellphone number naman. Para sa password, pwede nyong i-tap itong eye icon para makita nyo yung mismong password na tinatype ninyo. Kapag okay na, pwede nang mag-proceed. Tap ko tong continue. At ito yung makukuha natin. Yung wallet, mau-open na siya automatically. At yung savings na din kapag in-upgrade natin yung Maya, which is mag-require na ng ID. Itong allow data used to improve offers, pwede nating i-check yan or pwede ring uncheck, makakapag-proceed pa rin tayo sa next step. Yun yan, kung gusto mong maka-receive ng mga offers from Maya katulad ng mga possible credit cards at iba pa from other brands, pwede mong i-check ito. Tap natin yung continue. Device location, siguro while using the app na lang. At hintayin natin yung code na ma-receive sa phone. At ito yung text na na-receive natin from Maya. Tap ko yung verify. Kung sakaling meron kayong invite code from Maya, pwede nyong i-tap dito siya. Enter code. Pwede tayo mag-enter ng code dito or username. So sa akin username, start tayo with @ and ito yung username, Lulu Maya. And then tap ko yung submit. Tap ko tong got it. This time, pwede na tayo mag-proceed sa pag-verify ng account. Magkasubmit tayo ng ID. Ano-ano yung mga ID na tatanggapin? National ID, driver's license, UMID, passport, postal ID, PRC ID, SSS ID pwede, foreign passport, or school ID kung sakaling 17 years old and below. May mga secondary IDs din na tinatanggap katulad ng PhilHealth ID and Teen ID na din. May video selfie at magpo-provide din tayo ng mga information dito. Kapag in-upgrade yung account, pwede tayo makapag-open ng savings account, pwede rin mag-apply ng credit card, or mag-apply ng loans na up to 250,000 pesos. Yung wallet limit pwede rin madagdagan, at may mga features na pwedeng mo-unlock, katulad ng pagpapadala ng pera, bumili ng crypto, insurance, at pwede rin mag-invest dito. Tap natin tong verify now kung ano yung pinakamangyayari at magkasabit na nga tayo ng ID. Pero kung sakaling hindi pa tayo mag-upgrade, halimbawa, do it later, ganito yung makikita natin. Allow access to your contacts. Sa akin, don't allow muna. At may zero balance tayo. Pag tinap ko tong bank transfer, hindi tayo makakapag-proceed kasi nga hindi pa na-upgrade yung account. Also, kapag check natin yung savings, wala pa talaga tayong magiging account. Pag tinap ko tong start saving now, tap natin tong start my savings at mag-proceed din tayo sa pag-upgrade ng account. So, wala pa talaga tayong savings account hanggat hindi tayo nag-upgrade. Meron din credit kung saan pwedeng umabot up to 30,000 pesos, bukod pa yung loans na up to 250,000 pesos, at yung cards o yung mga credit cards na ina-offer dito kung saan may mga iba't ibang promo katulad ng cashback, discount, at marami pang iba. Para makapag-upgrade, punta na tayo sa profile and then upgrade now for free. So ito rin yung nakita natin kanina. Tap ko tong verify now and then proceed tayo by choosing any IDs dito.
So, national ID na lang sa akin. And then, pipicturean yung harap at likod ng ID para makapag-proceed. Pwede rin nga pala yung e-fill ID, katulad nito. Pero kung meron na kayo ng digitized, katulad nito, pwede din naman. So, ang gagawin ko, take photo tayo. And enable natin yung camera while using the app at picturean lang yung national ID. Use this photo. At this time, yung likod naman ng ID. Use this photo ulit. And get ready for selfie. So, dapat walang salamin, walang sombrero, malinaw ang pagkakakuha. This time, nasa step 3 na tayo. Mabilis lang to kasi kailangan lang i-provide yung mga information tungkol sa atin. Kapag nakompleto na, i-tap lang tong continue. So, bilisan na lang natin. Sa nature of work, ito yung pagpipilian. So, kung ano man yung trabaho ninyo, piliin nyo na lang yung pinakamalapit or kung saang industry or category ba siya. Meron ding option dito ng retiree, students, OFW. So, sa akin, piliin ko na lang isa dito. And then, source of income, salary, meron ding allowance dito, business proceeds. Halimbawa, ito yung sa mga small business o yung may mga negosyo. Pwede rin yung earnings from virtual currency, katulad ng mga cryptocurrencies, yung Bitcoin. Sales ng property, online business, commission, at iba pa. So, ito yung pilihan natin. And then, name of company or business name. Ilagay nyo na lang din dito. Next naman ay nationality. And yung place of birth. Piliin na rin dito kung saan ka ba pinanganak. So, kapag okay na sa place of birth, current address naman o kung saan ka nakatira. May pagkakataon na magkaiba yung current address sa permanent address. Kapag ganyan, pwede nyo i-provide yung dalawa. Pero kung same naman, i-check nyo na lang para hindi na kayo mag-provide ng another address. So, lagay ko na yung current address dito, yung house number naman. Kapag okay na, sa pinakababa, i-tap lang tong continue. Next, may option kang i-submit na ito or pwedeng i-check ulit. Sa akin, submit na natin. Hintayin lang natin. At mula dito, under review na. So, maghihintay tayo ng approval ng account natin or ma-upgrade ito, which is aabutin ng 24 hours. Malalaman nyo yan kapag kinlik nyo tong view details kung saan merong validation code dito. Wala namang kailangan gawin sa validation code. Instead, pwede nyo i-review yung mga personal information nyo dito. Also, kapag bumalik na kayo sa main account nyo o yung homepage ng Maya account, pumunta lang dito sa profile, makikita ninyo na account under review. Dito nyo rin madadouble check kung fully upgraded na ba yung account ninyo sa Maya. Sa taas, nakalagay din kung anong level kayo. Basic account, ibig sabihin hindi pa to upgraded. At kapag na-upgrade na nga yung account, makakakuha kayo ng text na katulad nito, successful. At kung may question kayo na gano'ng katagal inabot to, mabilis lang din, hindi naman umabot ng more than 1 hour. So, within 24 hours nga, na-confirm or na-approve na yung account. Which is, kapag binalikan natin yung Maya app, profile ulit, at mapapansin nyo, wala na dito yung under review. Kung dati ganito yung itsura niya, ngayon ganito na. Pwede na tayong gumawa ng username para dito. Yung username, kung sakaling gusto nyo magpadala ng pera sa Maya account, imbis na number, pwedeng username na lang. Pangalan niya, yung mas madaling matandaan. Personalized ito, basta hindi pa taken, pwedeng yung makuha. So, pwede na kayo mag-proceed by clicking this Get Started para makapag-create ng username. Also, sa bandang taas nga pala, upgraded account. So, pwede na tayong mag-open ng bank account dito sa Maya at magamit na rin yung mga features na meron dito. Talo na tayo dito sa second tab kung saan pwede na tayong gumawa ng savings account or ng bank account. So ngayon, up to 14%, pero by the time na pinapanood nyo to, pwedeng magbago. So click natin tong Start Saving Now, and then continue tayo. I am employed by or have relatives employed by Maya Bank. Sa akin, no. Citizen ka ba sa US? No. Dito sa bandang baba, i-check itong Terms and Conditions, Privacy Policy, bago mag-open ng savings account. At hintayin yung code na ma-receive sa phone, i-enter siya dito at i-click ang Verify. So makakakuha tayo ng confirmation or text na katulad nito. Next naman, balik tayo sa savings. Kung makapansin nyo, ganito na yung itsura niya. Naka-green na. Kung makapansin nyo, dati ganito yung itsura niya, start saving now. Pero pag green na ganito, ibig sabihin, meron ka ng savings account. Kapag sinap mo to, merong account number dito. Sa mga bank account, laging may account number, which is ito na siya. Kung makapansin nyo, sa Maya wallet natin, phone number yung account number. Pero dito sa Maya Savings or sa Maya Bank, ito na yung pinaka-account number. Hindi ito yung phone number ninyo. Instead, ito yung na-generate nung nag-open kayo ng savings account. At
Sa bandang baba, may mga pwedeng i-request dito, yung bank certificate, yung statement of account, maging yung pag-check ng transfer limits. Which is ito na yung magiging limit inyo sa savings account inyo sa Maya. Ito rin pala yung pag-compute ng interest rate, daily na kukuha ito. Click natin itong got it. At ito na nga ulit yung account number ko, ito yung balance, pwede mag-deposit at mag-transfer mula dito. Kung mapapansin nyo, ang current rate o yung pinaka-base interest rate ay nasa 3.5%. Again, pwede magbago, depending kung kailan nyo ito pinapanood, kung magkano na yung binibigay ng Maya. Pero pwede itong i-boost up to 14%. Depende kung marireach yung mga missions o yung mga requirements nito. So overall, yun yung pag-create ng Maya wallet at ng Maya savings account. Meron tayong wallet na pwedeng magamit natin just like yung other e-wallet apps. Pero meron din tayong savings account. Ito yung pinaka-bank account natin sa Maya na pwedeng mag-earn ng mas mataas na interest at mas makaipon pa tayo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.